2226. Pagod yan. Stress. Stiffness. Try mo lang, ha? Wala naman siyang sapi. Ilan taon mo na ito? Ulitin ko? 3 years. 3 taon. Yan o. Diretso. Diretso. Lumapot na. Nawala na yung parang pigsa. Tingnan mo, ha? Nalasa ka, diba? Nawala na. Ito na kayo gamitin ko. Nawala na yung sakit, no? Hindi ka tulad kanina. Hindi, totoo, kahit ito na gamitin ko, wala na yan. Wala na. Wala na. Kasi yung ugat niya nakababa, tapos hindi nakakagalaw yung dugo natin. Kaya umahang siya ng umahang. Kaya pag sumakit yan, semi-stop ang labas niya. Bata pa lang siya, stop na agad. Okay, ganito. Naunahan mo pa yung tatay at nanay mo. Sige. Last. Yan, bitaw. Sobrang lambot na, oh. Kanina, espalto. Ganun mo. Ganun mo. Anong pinagbago? Wala na sakit. 3 years yung sakit yan, di ba? Masakit pa ulo mo. Nawala na sakit. Ganun lang kabilis. Tayo. Last na ito. Salamat ka. Tinuro sa akin ng lolo ko yan. Yan yung lolo ko, karap mo. Takpa mo tenga. Tinuro niya yung sa akin. Isa pa. Okay, kuman. Kita mo, wala pang 3 minutes, tapos na agad. Sabi ko kanina, 10 minutes eh. Inom. Yung mata mo, wala nang marang. Tainin mo muna, bago mo sabihin. Tama-tama. 3 minutes, tapos na tayo. 3 years ng sakit. Yung mata mo, wala na yung nalalabo dito. Wala na yung parang ano, yung kanina sinasabi mo. Parang ano. Nalalabo yung mga mata mo. Dahil yung sa ugat, hindi pumapasok yung dugo mo at saka yung hangin. Kaya yung mata mo, parang pakirat-kirat. Kaya akala siguro ng lalaki, kinikinda ka siya. Tapos silosa yung asawa, patay ka, karap mo sa dito. Sasabihin ko, kinikindatan sa asawa ko. Sigurado wala na. Talaga. Kaya di lumayas ka na dyan. Sige. UTI? Hawakan mo man. Kaya dito, asawa mo siya, di ba? Kasal kayo? Eh dito, kukuha na natin siya. Pangalan niya. Isali mo to dyan, pangalan niya. Pangalan lang. Ulit. Pangalan. Middle name. Apelido. Pangalan mo. Middle name. Kasal kayo, no? Lagi mo lang is. Pati dito mo. Okay. Doon, sa may lahat. Yung sakit mo pati dyan yung kanina. 3 taon mo na sakit yan. Stiff neck yan. Saka nagkaroon na ng lamad. Ang labas niyan, katagalan. Unti-unti na nalalabo na mata niya. Tapos magkakaroon niya ng, kung hindi yan semi-stroke, bukol, cancer. Kasi mamumuna yung lamad niya. Hanggang magkaroon niya ng bukol. Kala mo una cyst. Tuloy-tuloy na yan.
Oh, shoutout mo, nasa YouTube channel tayo, naka-live. Shoutout mo yung asawa mo, sabi mo, magaling na ako. Shoutout mo nga. YouTube channel yan, live tayo, hindi tayo sa Facebook page. Oh. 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 Salamat daw. Hindi ko naintindihan sinabi niya, intindihin niyo na lang. Oh. Wala na tayo sakit. Kahit tigil lang naman kami mo. Wala na yung nanlalabo sa mata mo. Wala kang sapi, kahit bati, kahit marites, wala. Robert, talagang ano lang, nagkaroon lang talaga ng ano. Matagal na yan. Sa ano yan, bigla ng panganganak mo, paliligo mo, pagod ka, may mens kayo, ganyan. Nagsimula yan dyan, sa ganyan. Tanungan mo yung nanay mo, yung panahon nila, hindi sila basta-basta naliligo. 15 days, 10 days. Siyempre, hindi ka muna sisipingin ng asawa mo kasi kalalabas lang ng anak niya. Oh. Ngayon kasi pag naligo galing sa doktor yung mga tao ngayon, 3 days lang naliligo na. Kaya pag tumanda kayo, may kayo sumakit yung dito yun. Oh, di ba? Kasi napupwersa. Tsaka dati yung panahon ng mga matatanda, katulad ng nanay mo, alam nila yan, nagsusubya, nag-steam. Para yung mga bukal nyo, hindi napupwersa. Yan, hindi nyo na ginawa yung unang tradisyon. Kaya ganyan. Days ang visa niyan, kasama sa pa. O, sama mo na. Susunod na natin. Nanay, ano sakit? Sakit sa nervous na naman. Akala ko katulad kayo kanina yung matanda eh. Taga Quezon pa yun. Sakit sa nervous. Ano yun? May sakit ka na naman? Anong yung Akala ko may sakit kayo eh. Anong sakit niya? Ay, anong sakit niya na yun? Sakit niyo? Hindi kayo nakakatayo? Nakakatayo po. Pero masakit lang. Madali lang yan ay. Nasaan tubig niyo? Ay, ganda na po. Pero mo nanay. Relax lang, Nay. Pikit, Nay. Pag wala ito, mabait yung nanay nyo. Pikit, Nay. Sige. Wala. Last na to. Wala. Mabait din to. Walang nananakit. Madali lang to, Nay. Hindi na natin papatay yung video. Diretso na natin. Anak naman niya to eh. Ay, nanay to. Pangalan niya, Nay? Rosario. Ano? Rosario. Middle name. Middle name. Apelido. Manaloto. Amin. Manaloto. Mananalo na tayo sa loto. Yan ang Nay. Sige. Dito kayo, Nay. Doon tayo sa operasyon. Sige. Liga kayo ng diretso. Liga. Diretso. Yung kanina, stiff neck. Ito naman nanay niya. Palakang. Sige. Parang parang ginay. Sige lang. Diretso. Sige. Lakla. Palakang lang ito si nanay. Layo lang na. Kabila pa. Lakla. Okay, ganun lang na. Okay, huwag kayong bibitaw niya ng parang-parang gili. Relax lang dyan. Pag sinabi ko, relax lang. Relax lang.
na. Kaysa kayo kamagilid. Kahit doon. Straight na higa, natagilid. Yan. Ganun yung kamay. Para kayo nagmo-model. Sige, dikit yan. Yung buto. Lihat ang kontinal. Okay pa. Okay, kabila na. Hinga ng isang beses. Diretso na. Diretso. Bitawan niya na. Hindi, yung ilalim diretso. Ganun din, tagilid mo. Yan pa na konti. Yan. Huwag yung kukonti. Yan, ganyan lang. Kaya nyo lang tumbag nyo. Okay pa. Okay. Diretso ka na. Tapos ganyan lang. Relax lang. Buka ng konti na. Yan. Relax lang. Relax. Ganyan nyo lang na. Relax. Relax. Relax lang na. Relax. Hinga. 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 Okay. Sige na eh. Ibaba niyo pa nyo. Diretso lang. Hinga. Okay. Tayo. Huwag mo na kayong tatayo. Ay, huwag mo na kayong lalakad. Saglit lang. Huwakan nyo muna yung panyo nyo, Nay. Dito tayo, Nay. Inumin nyo muna. Tubig nyo. Okay lang. Ngayon, lakad kayo. Tumupo kayo dito. Hindi ako na magapit ang chinelas nyo. Upo kayo dyan. Ngayon nyo, ha? Nailo kayo, hindi. Straight lang na yun. Sige pa. Kabila. Nailo. Straight na yun. Katawan. Kung dalaga. Dalagang dalaga. Baba ang kamay na yun. Yung upong dalaga. Straight ang katawan. Labas ang dibdib. Yan. Relax lang. Hinga naman na yun. Hinga pa na yun. Bali-bali yata buto ng asawa niyo. Binulpi yata kayo ng asawa niyo. Ngayon ko na yun. Ba't kayo yung mga tulong-butol niyo? Paano natanggal lahat? Galit yata sa akin, paglas niyo, binabalibag yata na eh. Balik-balik, narinig ko yun. Para kayong dinugtong-dugtong lang. Tingnan mo na ng malalim na eh. Palabasin lang natin yung tinyo. Saan? Okay na. Straight na eh. Sige, higa. Diretso na eh. Higa. Bugsak yung katawan nyo. Sige, normal lang. Okay. Higa. Last na to. Nailo kayo? Tayo. Bang mag-aangat. Papanatay nga. Opo. Kaya nga ng konti. Minong na eh. Wala na sa tulong mo. 3 years, 3 seconds lang. 3 minutes, tapos na. Mabait naman to eh. Sana mabait kayo lahat para wala nang wala nang iiyak mamaya. Aray ko! Aray ko! Pikit na eh. Isipin mo yung pogi ng asawa. Alam mo yung itsura ng asawa nyo. Seryoso tayo na eh. Alam mo yung itsura ng asawa mo.
pinaka-pogi. Yung ano bang pinagaganda mo lalaki sa kanya. Ngayon sabi mo in Jesus name. 3 beses. Amen. Ipagpagpipang mo ganyan. Pikit lang. Amen. Ngayon, nahilo kayo. Lakad. Tingnan mo kung masakit pa yung balakang mo. Lakad. Para malaman mo, balakang lang mo naman masakit eh. Nawala na? Upo kayo dyan sa pinakamababa, dyan sa tabi nyo yung anak nyo, 3 taon na yung sakit. Yan, bababa yan. Malalaman nyo yan. Tingnan nyo. Sige. Ngayon, bigla kayo tayo. Masakit. Wala na. Huwag na kayo. Malis na kayo sa tabi ko. Palitan agad. Lagyan siya ng langis. Lagyan mo ng langis yung nanay mo. Yun. Hayaan mo muna siya. Papuy mo muna dyan na matagal. Sige. Mamaya na natin patatayin ulit ng biglaan. Sige, susunod. Tapos na tayo sa nanay mo. Diretso na natin tong video. 5 kayo, di ba? 5 sila ha. Sunod-sunod. 5 po sila, 5. Ikaw, ang sakit mo. Nasaan yung tubig niya? Ano pangalan ng nanay mo ulit? Pangalan ng nanay mo? Rosario. Rosario. Middle name? Pineda. Ng nanay mo? Pineda ako lang. Apelido, Manaloto. Pakibigay. 30 days yung visa. Inumin niyo lang yan. Yung nanay mo, na-disconnect lang yung buto niya. Dito, sa may piki. Sa'yo, ang masakit sa'yo, ang ulo din. Pa, C Street. Ako, parang pigsa itong dalawang ito. Parang may dalawang vulkan dito. Sobrang tigas, oh. Oh, oh, oh. Oh, parang matigas na bola. Anak. Ano ba yung mga trabaho nyo? Wala kayong mga trabaho, tapos ganyan katitigas ang katawan nyo? Pikit. Binibisto kayo ng nanay nyo, kahit tulog daw, oh. Hindi naman. Pikit. Walang sanib. Last. Pag walang sanib, alam na. Kabila. Pikit. Meron. Elemento. Pikit. Tingnan natin sa mga tao. Ako, meron ka. Ito lang, hindi mabait. May kasama. May kasama siya. Pangalan? Joanne Manaloto Malagsala. Joanne Manaloto Manansala. Taga saan ba kayo? Bacolor po. Bacolor? Marami kasi Manaloto eh. Oh, inom. May sakit ka sa baby, inumin mo muna yan. Sige pa. May sakit ka sa puso? Pero wala sinabing doktor, hindi ko pa nagpa-check up. May high blood ka? Wala rin. Pag tinanong kita, babae ka lalaki, anong sasagot mo? Babae. Kilala mo si Kristo? Anong pangalan ng pogi mong asawa? Jansen po. Anong pangalan ng pinakapangalan mong anak? Babae si lalaki? Marami na babae. Hindi, basta yung pangalan mo, alin ba yun kung babae siya lalaki? Lalaki. Anong pangalan niya? John Mark Manasala. Sige. Kilala mo si Kristo? Opo. Pikit. Concentrate. Pikit lang. Pag sinabing pagpag, dinis ha. Antayin mo hanggang hindi ko inangat yung mga kamay mo. Kakabit lang natin itong papel. Ulit, pangalan. Joanne Apelido na lang. Manansala. Sa pangalan ni Kristo, amin. Sa pangalan ni Jesus, sige, linis. Lahat, linis lahat ng sakit. Pakiramdaman mo kung bumibigat to yung pakiramdam mo, gumagang ha. 2 to eh. Duwending isa. May nakapasok sa kanya. Amin. Sige ka las.
May nakapasok. Alis si Baya. Kalas. Kakalasin mo hindi. Alam ko hindi ikaw yan. Dito anak mo. May nakasalit sa kanya. In Jesus' name. Kalas. Tao ka ba, elemento? Tao ka hindi? Galit ka sa kanya? Bakit ka nagagalit? Nainggit ka ba sa kanya? Nainggit? Nainggit ka ba sa kanya? Nagagalit? Sumagot ka! Ayaw mo magsalita ha? Magnetiko, itaas ang kuryente. Alis ka sa loob ng katawan niya. Opo. Matagal ka na sa loob ng katawan niya. Opo. Okay, kalasin mo. Hindi yan ang anak mo. May nagtatrabaho sa kanya. Kalas! Matagal ka na sa loob ng katawan niyan. Nagagalit ka sa kanya, nainggit. Bakit ka nainggit? Bakit ka nainggit sa kanya? Bakit ka nainggit? Mabait po siya. Mabait siya. Magkakilala kayo nito? Kilala mo siya? Kilala mo siya? Okay, kalasin mo lahat. Ubos. Sa pangalan ni Jesus. Okay, kalas. May pamilya ka na. May pamilya ka na. May anak ka na. Sige. Bakit ka nainggit sa kanya? Sino nagdarasal dito? Ikaw, nagpapadasal ka. Sumagot ka ng totoo. Pipili-pipili ka sa loob ng katawan niya. Nagpapadasal po ako. Magkano bilahin mo sa magdarasal? Magkano bilahin mo magdarasal para sa kasa? Kilala mo yung magdarasal? Sige, kalasin mo muna yung galit o inggit sa kanya. Malapit ka lang sa kanya, malayo. Malapit ka lang sa kanya, malayo. Hindi na kita tatanungin. Malapit na kayo sa lugar niya. Sige, kalas, ubos. Hindi yan ang anak mo. Wala siyang alam. Ubos. Lahat. Tanggalin. May halos siyang kulang. Ginugulang ang anak mo. Kaya pala may bukol siya sa dalawang balikit niya ng gano'ng kalaki para bulto. Kalas. Okay. Ilan ang anak mo? Tatlo po. Okay, kalas. O boss. Huwag mo nang ulitin to, ha? Opo. Bakit ka naman nainggit sa kanya? Mabait po siyang tao. Mabait, bakit nainggit ka? O saan ba siyang tao? Yung totoo. Mabait po. Okay. Tao ka ba talaga hindi? Opo. Yung totoo. Elemento ka, espiritu tao. Opo. Okay. Babae ka lalaki. Mabait po. Okay. Anong trabaho ng asawa mo? May asawa ka ba wala? Anong trabaho niya? Nang ano? Ano? Sige, kalas. Baka makikinig sa usapan namin. Ang asawa niya, nagtrabaho rin ka. Tinatanong ko kay nanay. Ha? Ang asawa nito nagtatrabaho rin na truck. Hindi na. Hindi na nagtatrabaho ng truck. Matagal na. Okay. Ala! Ubos! Bilis. Lahat. Lahat. Walang kakwenta-kwentang inggit mo. Maganda buhay niya. Mas maganda buhay mo. Tatrabaho sa among truck. Wala na akong itatanong kasi malapit lang naman ko sa inyo. Ayaw ko nang away. Importante matanggal sa sakit ng anak mo. Babalik naman ito sa sakit din sa kanya. Wala ka lang yung anak mo. Tulog ang espiritu niya. O boss, wala kang awa, di ba? May takot ka ba sa Diyos? Opo. Bakit mo pinapadasalan to? Yung totoo, ikaw yung nagdarasal, nagpapadasal ka. Sinungaling ka. Sino talaga?
Nagpapadasal po ako. Sige, ubos. Lahat, ubusin yan. Nagpapadasal o ikaw ang nagdarasal? Nagpapadasal po. Sige, ubos. Tatawagin ko yung magdarasal mo. Pag nagkamali ka, pupugutan kita ng hininga sa loob ng katawan niyan. Hindi ako nagbibiro. Yung totoo. Nagpapadasal ka, ikaw mismo nagdarasal. Nagpapadasal po. Sige. Tagasan yung magdarasal mo. Darasal po. Sige, ubos. Lahat. Lahat. Tinatawag ko sa spiritual ang palos mismo nagdarasal dito sa loob ng katawan ng taong ito. Kinukuha kita bilang alipin ng aking ama upang kalasin mong lahat ng nilalagay mong panalangin sa Kanya. Amen. Ikaw ba'y nagdarasal ito? Nagpapadasal po. Sige, kalasin mo yung panalangin sa Kanya. Magkano binayad sa iyo magdarasal? Wala po. Kaibigan mo siya. Hindi po. Kakilala mo. Hindi po. Sinabi lang po. Sige. Bakit mo naman siya dinadasalan? Huwag po magbalik po sa akin. Maraming salamat, Magnifico ko. Wala na akong itatanong. Ubusin mo lahat yan. Kapakawalan kita ng walang alilangan, pero hindi mo na maulit na dasalan ito at ipagdasal. Maghari nawa ang kapayapaan at magpatawad sa isa't isa kung ano man ang ginawa ng kasalanan ng tao ito sa iyo at ganun din sa kanya ay magkapatawaran na kayo. Naiintindihan mo? Maraming salamat din sa inyo lahat. Ipinapaubaya ko ito sa aking ama. Pero kakalasin ko lahat ng panalangin sa kanyang isip at puso. Hanggang ubos. Meron pa, wala na. Ubusin mo kung meron pa. Paspasin ng paspasin. Gano'n pa karami. Ubusin lahat. Walang ititira. Pag hindi, susugatan kita na walang alinlangan. Siguradong gagawin ng pakiramdam niya lahat. Sige, kalas. Lahat. Ayun pa nga. Kalas. Tatlo. Apat. Lima. Napakaraming panalangin. Medyo matanong. Naingulit kasi rito, ano eh. Mamaya na. Dahil kasi ako sa YouTube channel. Marinig pa ako ng toro ng salita. No? Dahil pa wala na. Konting-konti na lang. Bilisan mong tanggalin. Bagal-bagal naman. Wala na. Sigurado. Check Magnifico.
Ito may kamay niya. At wala na akong itatanong sa iyo. Papakawalan kita ng walang alinlangan. Bahala ng aking Ama sa iyo at magpapasya nito. Sa pangalan ni Jesucristo. Layas! Gising. Inom. Antay lang natin. Sige pa. Damihan mo pa. Punasan ng pestawil yung mga ano. Huwag ka muna tumayo. Punasan, bigyan ng pestawil. Pawis na pawis yan. Punasan siya. Relax. Straight. Straight ang katawan. Nawala yung bukol niyo. Paano mo may bukol ka rito? Tinatanong ko anong pangalan mo? Di ba may bukol ka kanina nang nawakan ko rito? Ganyan kalaki yung bukol niyo. Para siyang bundok. Eh, naging flat na. Masakit pa? Ano pakiramdam mo sa sarili mo? Mabigat magang? Magaan po. Ano ba yung kanina yung sakit mo pala? Masakit ang alin? Hindi po sa At saka, yung puso mo. Ngayon, masakit pa ba? Hindi na po. Salamat ka kay Kristo. May nananalangin sa iyo, kaso nakatanggap ako ng konting personal sa inyong buhay. Sa life. Sa life niya. Hindi tayo magkakilala. Pumapatas lang kami ng laban. Ang trabaho lang namin, tanggalin yung dasal upang maging payapang bawat isa. Papasok dito si ganon, si ganyan, si ganon, si ganon, si ganyan, si ganyan. Ang trabaho ko ay kalasin ng lahat ng sino man nagdarasal sa kanyang Ama na pag-aari ni Kristo. Ano pakiramdam mo ngayon? Masakit pa? Wala na. Tingnan mo yung paa mo muna bago natin ayusin. Kung nasugatan ko, kung may gas-gas, lapit mo, iangat mo yung baguhan. Butlatin mo yung paa mo. May sugat ba? Mayroong gas-gas? Walang gas-gas? At alam mo yung tinatanong ko, di ba? Ay, alam ko tinatanong ko. Di ba alam mo yung ibig kong sabihin ngayon lang? May personal kayong bagay. Hindi ko alam kung alam ng nanay tatay mo. Basta sa akin, hindi ko na pinapasok yun. Nag-report na lang niya sa akin. Sige, punto ka rito. Ano pa ramdam mo? Bukal na yung pakiramdam mo. Nawala na yung bukol mo rito. Yung parang bundok. Kanina kasi nakaganon. Patulis siya. Nawala, oh. Nawala yung sakit, di ba? Oh. Nawala yung sakit. Nawala yung sakit sa dibdib mo. Ano pakiramdam mo ngayon sa sarili mo? Gumang na lahat. Lipit na dyan ka ba na po? Sige, inom mo na. Ay, dako. Napasok yung utak mo. Nakapasok ako ng konti. Pero ayaw mo na yun. Basta importante, bumalik ka. Magpatawad na, ha? Tumanggap ng pagkakamali. Relax lang. Sige pa todo. May nakita ka liwanag ba din? Ganito. Liwanag lang nakita mo. Wala ka nakikita madaling sa paligid mo kanina, nakapikit ka. Ano yung sige mo, mamaya ka naman salita ko. Para hindi magkitin ka na. Okay. Anong madilim na nakita mo? Madilim na madilim? Parang ano? Sa pintuan, pag pumasok ka, pag run out, makikita mo pa rin yung tura ng kwarto mo. Higit pa doon, mas madilim. Nakita mo na pinuntan mo. Nakadiliman. Saan? Hindi, oo nga, madilim. Nakita mo na ba yun sa talang buhay mo? Ay, hindi pa. Alam ko, nakasukta mo na yun eh. Ay, lagi sa punong tenga. Tandaan.
Oo. Ganun pa niya. Anong pakiramdam ngayon? Gumana na katawan mo. Ganun mo. Hanggang lumagang. Wala na yung mga sakit mo sa dibdib mo. Nawala na lahat. Yung asawa mo, ilang taon na kayo? Oo. 6 years old. Yung ngayon lang sinabi mo, bakit dati may asawa ka ba? Iwalay na po. Yun, naintindihan ko na. Nakuha ko agad yung report ng anghel ko. Kaya hindi ako nagtanong. Pangalawa mong asawa to, di ba? May unang kang asawa, di ba? Wala siyang alaala sa report. Kaya pala sabing bumalik. Bumalik ka sa aking pagmamahal. Kaya mo na. Naintindihan ko na. May nagtrabaho sa kanya para bumalik siya. Namimiss niya siguro yung gandahan mo pa. Naunawaan ko na. Kaya hindi ako nagtanong. No comment. Personal ng buhay niya. Nakalive kasi ako eh. Kaya kong alamin lahat ng nilalaman ng utak niya at sino nagtatrabaho sa kanya. Marunong ka magpatawad para maging maligaya ang puso ng isipan niyo at ganun din ang kinakasama mo, asawa mo ngayon. At ganun din yung mga anak mo para maging maligaya sila. Naiintindihan ko na. Pero totoo, nawala na sakit. Talaga. Nanangako ka doon sa tatay mo, yan nasa harapan mo. Na mamaramis ka taga ng walang sakit. Talaga. Ilang taon na sakit? 3 years na. 3 years din, katulad ng kapatid mo. Tapos yung nanay mo, wala na kayong sakit sa petnay. Anay, di ba kanina pa kayo nakaupo dyan? O, subukan mong tumayo. Tingnan natin. Tayo. Wala. Upo. Tayo. Lakad ng 2 hakbang. Abante. O, ngayon, atras, ikot. Ikot, nay. Yan. O, upo. Wala. O, salamat kay Kristo. Ikaw, wala na sakit ulo mo. Cameraman. Wala na. Talaga. O, sa kanya, ito. Kala ko, mabait. Hindi pala may sanig. O, next. O, lagyan siya ng langis. O, lagyan siya doon sa balikad namin para may bukol doon. Nilagyan siya ng bukol sa likuran. Naintindihan ko na yung sinabi ng mga anghel ko. Huwag na daw itanong. Basta't importante na wala sakit. Tingnan mo yung labi mo, namutla, oh. Ngayon palang bumabalik. Salamat kay Kristo. Pang-apat, buong pamilya. Anak. Ito yung panganay. Panganay na Maria. Nauna, yung nanay. Sumunod, ang bunso. Ay, una pala bunso. Ang sakit niyo, te? Sa singit mo? Ano siya sa paglakad? Hindi po. Minsan pag naka-iba ako, Pag ginagano mo, mamaya, kukuha ko ng tricycle, kabilaan, tapos tatalik yung kabilang pa mo, papahatak ko. Pag sinabi ko, abante! Nakatawa ka lang tayo eh. Takpo, elemento. Pangalan? Levi po. Navy. Middle name? Manalo po. Apelido? Tunisyo. Dionisio, pikit. Elemento. May salib siya elemento. May salib siya, elemento. Kahit na, tino yung posporo. Tayo, te. Ay, tayo, gilat, te. Kaya mo, sinaktan ko lang siya, pinaglaruan ko lang siya sa loob ng mata mo para bumitaw na siya ng ganong kabilis. Masakit, di ba? Parang ano? Parang may tumutusok ko yan. Parang may tumutusok. Pero kita mo yung posporo, tingnan mo. Kahit dilat yung mata mo, igano mo lang. Hindi, igano mo yung kamay mo. Hindi, ganyan lang. Para ka lang makikipag-appear. Kahit dilat yung mata mo. Gumagana. Di ba? Kahit ito, gumagana yung kamay ko. Kumikit ka. Mas masakit pa ito sa posporo, te. Tingnan, gagawin ko itong para ako nagpa-piano-piano. Pero kakaiba, no? Parang kinukuryente. Kinukuryente ko siya. May salib siya.
pag ganito, may nakasalig. Hawak lang yan. Kahit iganon mo yung kamay mo, isa-isayin ko lang yan, nasasaktan ka oh. Kahit saan yan, nasasaktan ka oh. Kakaiba yung kamay ko pag may sanib, mga elemento. Okay. Pangalan? Levi po. 9. Levi po. Akala ko 9. 9, amin. Middle name? Manaloto. Manaloto. Daming mananalo na tayo sa loto. Apelido? Dionisio po. Amen. Inom. Tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy. Isang stiff neck, 3 years. Isang may sakit sa may puwetan, may tawag doon, nakalimutan ko na yung tawag nila nanay. Kasi minsan ko na lang kasi gawin yun. Mahirap talaga yan. Isang paghihiganti ng pag-ibig. Ito, isang boyfriend mong hindi nakikita. Kita mo, pinagpawisan siya na walang kita gano'n. Gagaling agad yan. Pati yan dyan sa sigit mo, mawawala. Oo, lahat yan mawawala. Kita mo, mawawala ngayon yan. Etong tubig kanino to? Sa babae, no? Pangalan mo ulit? Joan. Middle name? Apelido? Wala na sakit. Oh, sige. 30 days, ulit ang visa. Inumin ang inumin. Para mawala ng hinanakit at galit. Ready na tayo, ha? Ay, pakatanggal medyas. Hindi, isa lang. Pagpagin, ha? Nakainom na kayo ng tubig. May sakit sa puso, wala? Wala. Ano po pinapangalan ng asawa mo? George po. Si George. Ano pangalan mo? Babae, lalaki? Babae po. Kilala mo si Cristo? Opo. Pikit. Last ko din tanong, pangalan? Levi po. Middle name? Manaloto. Apelido? Dionisio. Pikit. Sa pangalan ni Jesu Cristo. Amen. Sige, linis. Paspas. Huwag na natin kunin. Ba, medyo magaling itong elemento nito ah. Medyo tataas tayo ng kuryente ha. Pag nitig ko, konting apoy pa. Aray! Aray! Diretso sa puso niya. Aray! Paspas tayo ng paspas. Banggit mo in Jesus' name. Gising ang diwa mo te, hindi ko siya kukunin. Dahil nandiyan na siya sa ng katawan mo. Lulunurin natin siya, magnitig ko. Lagyan ng tubig ang buong katawan niya. Dahil, gising ang diwa mo te, naririnig mo ako. Lahat eh, linisin mo yung mga sakit mo. Hindi lang yung katawan mo, marami ka pang sakit. Balakang, hita, singit mo, pati ano mo. Lahat linisin. Gamitin mo kami ng aking ama para mahaplos niya lahat ng sakit mo. Itapon mo sa lupa para bumalik sa impyerno. Panatiliin mo lang isip mo sa iyong asawa, sa iyong mga anak, sa iyong pamilya, sa iyong kapatid, sa iyong nanay, tatay, lahat. Pagsama-samahin mo sila para makakuha ka ng lakas. Banggitin si Kristo sa iyong labi, kahit sa isipan, in Jesus' name, para kumalas lahat yung sakit. Yan. Huwag maghahari ang kadiliman, paglabanan ng takot. Huwag ka mag-alala, walang sugat to. Medyo magaling-galing itong mga pangit na ito. Kailangan natin silang lunurin ng pag-ibig ni Kristo. Sige. Banggitin mo si Kristo. Panatiliin mo lang isip mo sa pamilya mo. Huwag kang pipikit masyado. Papasukin ka niya. Pipilitin niya makalabas siya sa loob ng katawan mo. Gusto niya nang pumalas. Pero hindi natin siya pakakalasin ng ganong kabilis. Pahihirapan natin siya sa loob ng katawan mo. Para magtanda ito. Huwag kang magpapatalo sa kanya. Banggitin mong ismo sa Panginoon Kristo. Malapit na sa matigop niya sa loob ng katawan mo. Kunti na lang. Itaas, magnitig ko ng konti ang kuryente. Buong katawan niya. Lagyan mo ng konting apoy, papasok sa buong katawan. Manurin ng tubig, na banal. Sige. Medyo
Medyo itaas mo pa ng konti, magnitigo yung kuryente. Focus lang, ate. Focus. Engkanto kasi. Engkanto sa mga katawan. Malapit natin. Konti na. Matitigok na siya dyan sa loob ng katawan mo. Uling hininga niya na lang ito pagsigaw sa loob ng katawan mo. Sa pangalan ni Cristo. Bakit mo yung Jesus name? O, di ba? Nawala na, o. O, nawala na yung sakit, di ba? O, huling hininga niya na yun. Tapos na. Patay na yung kanto sa loob ng katawan mo. Ewan ko lang, pag di pa siya nalunod sa tubig na banog, nalunod na siya. O, wala na, o. Wala na sakit. Wala nang init. Wala nang umapoy sa katawan mo. O, sabi mo kay Kristo, salamat. O, huwag ka mo nandidilag. Susugatan natin sa spiritual. Baka gising pa, baka buhay pa. Hintayin mo yung kamay mo. Magigiganti pa yan eh. Para hindi na mapagiganti ko, papulin ko na yung ulo niya. Wala na talaga. Sabi mo, amin. Oh, di konting sigaw na lang niya, dilat na mata. Oh, hinga na malalim. Inhale. Oh, wala na yung boyfriend mo. Break na kayo. Oh, sige. Ah, gusto mong maniwala na wala sakit mo? Inumin mo pa yung tubig na banal ng Diyos. Oh, kasi simple lang ang sakit niya, pero matagal na kasi ako sanay sa mga exorcist. Oh, ngayon, igalumin kami ng Diyos. Masakit. Anong pakiramdam mo? Wagaan na po. O ngayon, kapay mo yung singit mo, kahit ganun-ganun pa mo. Tutunan na po, hindi na po. O, bumuka-buka ka kanyang. Gusto mo kumuha pa ako, tatalikod ako, bumuka ka. Wala na po, hindi na po katulad ng dati. Oh, Dati wala na. pag ginanyan ko, masakit na masakit. O, salamin mo, o kita mo, gumaling na ako. Gumaling na po kami. Thank you po. Wala na. Wala na po. O, Kahit ano po nung... wala na. Sabi ng boyfriend mong Engkanto, mahal na mahal kita hanggang sa oras ng kamatayan kung huling sigaw niya na lang yun. Tingnan mo muna, baka may sugat. Silip. Wala po. Wala, di ba? Wala po. Oh, gano'n. Madali na patayin. Tapos na. Wala nang sakit dito. Sigurado. Nangangako ka sa tatay mo, baka nagsisinungaling ka. Opo. Sinungaling ka? Hindi po. Alam ko. Sige. Ano? Matawa ka dito eh. Oh. Kala ko lahat kayo mabait eh. Dalawa lang pala. Yung bunso at saka yung nanay. Hindi ko na sinabi salbahe kayo. Ewan ko yung pinakahuli. Tingnan natin yung tatay. Teka, hindi pa ito tapos tayo. Paano ko na ng hangin? Alam na may mga engkanto eh. Sabi sa'yo, huling hininga na ng engkanto sa'yo eh. Oh, subukan mo dyan, mas maganda mo po, gano'n mo, kung masakit. Wala na, pati mga kamay mo. Salamat sa Panginoon Kristo. Nawala na rin dyan, lahat, at gano'n mo. Hindi po katulad dati. Hindi kanina lang, hindi katulad kanina. Masakit, tapos ngayon nawala na. Nawala na sa singit. Okay na yan. Di ba? Labas na labas ka ng boyfriend mong Engkanto. Sabi sa'yo, huling hininga niya na lang yung sasabihin niyang aray. Para maniwala ka, wala na. Akin ang kamay mo. Pikit. Yung lamig ng kamay niya, parang yelo. Pikit. Wala na. Wala na, no? Hindi na po katulad ng... Hindi katulad kanina. Wala na. Si ulam na Engkanto. Wala. Ganito. Sige. Sige. Tayo. Pag natapos yung tatay nito, panlima, kain mo na ako, ha? Nagutom na ako. Oh. Dapat kasi kakain mo na ako dito sa bunso, eh. Wala pa palang ulam. Pag lumabas ako, kitandaan.
Magang na. O, shut up na yung asawa mo. 50 minutes na tayo. Mag-isang oras tayo sa tatay mo. 5, isang oras. Ang bilis, no? Oo, sasama na natin. Pati buong barangay nyo na. Hindi, joke lang yan. Sige, pangalan ng pogi yung asawa? George, amin. Middle name niya? Rivera po. Apelido? Kasal kayo? Pangalan niyo, te? Baby po. Middle name? Manalo po. Pangalan ng anak niyo? Kim. Kim. George. Kenji. Easy. Wala na. Siya hindi nakakakain. Mamaya makakakain ka na. Huwag ka lang sisigaw ng aray-aray. Pag may nakapasok ng katawan niya, mag-aaray-aray talaga yan. Ano naman sabihin ko doon sa loob ng katawan niya? Alis ka na dyan. Alam naman mga ikanto, kailangan mo parusahan. Narinig mo ito. Muling halakak na lang nasa loob ng katawan niya. Hmm. 30 days ang visa niya, maglagay ng langis. Kasa yung langis. Yun. Wala nang sakit. Wala na po. Talaga na. Kahit gumalang ganyan ka. Wala na. Oh, pinahatak ko sa tricycle. Dalawa. Ayun, tatay na. Oh, 52 minutes and 25 seconds. Is pang isang oras to, mahigit. Panlima. 10 pamilya. Halo-halo. Ang sakit ni tatay? Ay, pa nyo, namamanhid nga pala, no? Umiinit. Ano trabaho nyo? Yung sa bukid? Alam ko na yan. Baka nakatama kayo na hindi nakikita, nakaapak. Karami ng sakit ng mga nagano sa bukid. Ganyan. Nakakasagi na hindi nakikita. Ay, hindi. Pikit lang tayo. Pikit lang. Pikit lang. Tao, inggit. May nanggit sa kanya. Tao. Tao. Halo-halo. Babae lalaki. Walang elemento. Tao. Pogi kay tay. Marami na humahanga sa kagupuan yung lalaki. Pangalan tay. Ay, may ano. Ano yung gitna? Quezon? Ay, Quezon. Manaloto. Inggit yan, palipad hangin. Mga marites yan. Amin. No. Sabi, narinig ko lang yun sa mga pasyente ko. Kala ko ano sinasabi ng marites. Kala, ano. Medyo matagal-tagal to tayo. Tanda mo ha, yung paa mo, umiinit lang siya. Tapos nanlalamig. Tuwing hapon lang. Pag ganitong oras, wala pa. Pag tuwing magdidilim na, ganon. Meron dyan. Tao. Involved. Palipad hangin yan. Dagdagan mo yung tubig para hindi makawala. Lulunurin natin siya dyan sa loob ng katawan mo. Para ibalik natin yung sakit sa kanya. 7 beses. Yan lang naman sakit nyo eh. Matuwa na kayo. Mawawala na yan. Mamayang gabi, di nyo na mararanasan yung umiinit. Iinit lang yan pag tinabihan kayo ng asawa nyo. Mamayang gabi. Di ba, Nay? Iinit lang yan. Pag ginawak-hawakan yung asawa nyo, sabi nyo, tara na, dagdagan natin, wala natin. Tapos yun na, pinapatawa ko kayo. Seryoso to tayo, ha? Upo ng diretso, hindi ganyan. Yan. Lahat linisin ha, hindi lang ito. Hanggang tuhod ka lang maglilinis ha. Huwag mong pakilaman itong binti mo, bahala dyan. Kasi yung kuryente nandyan yan. Kusa na yan lulusawin niya ha. Ang trabaho mo, simula sa buong katawan mo, hanggang tuhod lang ha. Huwag mong pag kinuha yung sakit galing dito sa tuhod mo, ilagay mo rin sa ulo mo. Pag galing na dyan, simula, itago mo sa lupa ha. Huwag mong ipa-fly away, huwag mong ibabato sa akin. Pag yan ha. Okay na, naintindihan nyo. Sige nga, demo.
Yan, very good. Lahat ha. Siko, ilan yung kilikili ha. Huwag lang yung puro tiyan, sa dibdib. Buong katawan, pati balakang. Meron dito yung ball. Alam mo na, gumawa ka mabuti, nainggit pa rin. Wala kang magawa, sakit ng Pilipino. Tikip. Tingnan natin, check natin kung meron ka talagang sakit physical, ano. Ay, may sakit siyang doktor na. Kailangan niyang pumunta ng doktor. Teka lang kuya, kung muna gano'n, check pa lang to. May sakit siya sa doktor. Totoo, meron siya sakit. Maluwag yan, oh. Tingnan mo. Yan, nakasagad yan, oh. Nasasaktan pa rin siya, oh. Oh. May sakit siya malala. Mayroon siyang sakit sa katawan niya malala. Kailangan niya magpa-check up natin. May sakit to physical. Pero lilinisin natin, babawasan natin, pa-check up niya siya sa doktor. Baka maagapan pa to. Kahit pa paano, mabigyan siya ng gamot. Oh. Pag pinatagal to, baka biglang lumala. May sakit siya, totoo, sa yung physical niya katawan. Ang doktor, makikita mo ang totoo niya sakit. Tingnan natin sa spiritual. Sa pagkatao mo, ayan o, sobrang sakit ko, may tao na involved yun. Yung sakit niya, inahaluan ng palipad hangin. Nakakapangina, di ba? Nanghina kayo. Marami siyang komplikasyon sa katawan. Kailangan niya ito ma-check up niya, dali niya ito sa hospital. Pa-check up siya. Check up pa, hindi yung ilalagay sa hospital, ha? O, kailangan niya. Center, dito sa Pampanga, meron naman yun, di ba? 175, 300 yata yung gano'n. Sa center ng mga barangay. Pag-BP mo siya, tingnan mo. Kailangan niya tulong ng medisina. Seryoso na kuya, ha? Tiisin mo lang. Tatanggalin lang natin yung panlaglalamig. Sige, tanggal na. Sige, ubos. Lahat. Grabe, oh. May lang nakalagay papel, oh. So, tingnan mo yung papel niya, sobrang lawak na. Bugagana pa rin, oh. Ito yung papel, oh. Gumagana. Marami siyang sakit. Tinitiis niya lang. Marami siyang komplikasyon sa katawan. Dala ng katandaan ng pagod. Paspas na paspas, kuya. Ang gagawin ko lang sa'yo, kuya, cleansing na lang. Bubuksan ko na yung hangin mo. Kailangan mo muna magpa-check up sa doktor. Yung tubig, maiwasan lang yung karamdaman sa pinakamalalang sakit mo. Kailangan mo. May sakit siya, doktor. Ang doktor na. Paspasin mo kaya lahat. Pati hika, tuhod. Pati balakang. Manalangin, humingi lang ng tawad. Gagawang pakiramdam mo, hindi ko sinasabi makukuha ko lahat ng sakit mo. Gagawa ko na lang ng paraan. Para hindi ko tuloy-tuloy dumala ang sakit nyo. Malala ang sakit ng tatay nyo. Kailangan niya uminom ng healing water. Painumin mo siya ng healing water araw-araw. Ng tubig na binibigay ko sa kanya. 30 days yan. Tapos hanggang wala pa kayong papacheck up, try mo sa barangay. Pa-BP. Maganda din sigurado. Kaysa sa hindi tayo naninigarado. Kita mo yung papel, nakapatong lang sa'yo. Kita mo yung papel, walang katupi-tupi yan. Lakasan mo yung loob mo tayo. Kailangan makabawas tayo ng 30% ng sakit mo.
sapat na yun sa physical at spiritual mo at sa edad nyo. Kailangan ko pa, 17 pa lang. Pati balakang nyo, pati petan nyo, linisin nyo para gumaang lahat. Pa-aplos nyo sa Panginoon Kristo yung kamay niya. Kamay ni Papa Jesus yan. Kamay ni Kristo yan. Kamay ng Pong Nazareno yan. Kaya gamitin nyo ng gamitin yung kamay niya. Kita mo siya lang gumagala ng katawan niya. Siya pa yung nasasaktan. Kaya gusto mo nga, ikaw dito sa posisyon ko, bakal ko ng katawan niya. Gagana to. No, kahit ikaw lang mga nito, kung gano'ng katindi sakit niya. Malala ang sakit ng asawa niyo. Malala ang sakit ng katawan niya. Sobrang lala. Pag ganito kalakas, nakapatong na yung papel, sobrang lakas ito. May sakit na siya sa spiritual, may chismos, may inggit pa sa kanya, sabayan pa ng physical niya sa sakit. Naku, paktay tayo doon. Manghihina ang katawan niya sobra-sobra. Kaya pag nagkasakit ng asawa niyo, shutdown agad to. Matagal siya makarecover. Kaya nito, matibay na malakas. Higit pa sa pag-ibig sa asawa ang pagmamahal mo kay Kristo. Para matalo itong kalaban nito. Ang kalaban nito, sakop na ito ni Satanas. Ano parang tayo tayo? Gumagang bumibigat. Kunti lang, di ba? Dagdagan mo ng dagdagan ang pagtatawag kay Kristo. Tapos yung kiling-kiling nyo, hindi pa nalilinis yung mga sito nyo. Kiling-kiling, hindi lang puro ulo. Lahat, buong katawan. Hindi lang puro ulo ang nilinisin nyo, buong katawan. Hanggang tuhod. Para magkaroon ng power. Buong katawan. Kailangan niya makainom ng tubig ng Hilly Water. Mga 3 litro. Hindi ko naman sinabi ubusin niya 1 litro. Basta't makaubos siya ng 3 litro simula sa 1 linggo. Kaya yun, lalagpas pa yun. Araw-araw, 2 baso ininom mo sa umaga, 2 sa pagkatapos mo kumain, 2 sa hapon. Lagpas yun. Kailangan mapuno ng panalangin ng espiritu niya. Kasi pag bumaba ito ng 75% at umabot ko ng 35-50, shutdown to. Malala, sakit niya. Malalayan siya ng tubig ng panalangin. Tapos lagi na siya magdarasal. Bawal siya yung magalit ng sobra-sobra. Yung nagagalit siya na halos ayaw niya ng pakawala sa isip at puso niya. Pagbibigyan kita, dadagdagan ko pa. Taasan mo pang pagpaspas. 1 minute and 4 seconds lang tayo. Gagawin natin ng 1 minute and 15 seconds. Siguro sapat na yan. 1 oras at 15 minutos. Panatili mo lang isip mo sa iyong pamilya. Huwag mong papapasukin kahit sino. Nag-iisa lang sa puso mo. Ang number 1, si Kristo. At ang number 2, ang iyong pamilya. Lahat. Kita mo yan, no? Kahit nakaganyan yung mga papel sa kanya, dito ko na lang hinahawakan, no? Nagana pa sa kanya, oh. Kahit dikit-dikit na yan, no? Nasasaktan pa siya. Ganong katindi ang sakit ng asawa niyo sa physical. Malala ang sakit niya. Tapon na tapon.
Sabi mo kay Kristo, salamat. Salamat po. Amen. Amen. Dilat ang mata niya. Hindi niya kakayanin. Dilat ang mata. Hinga na malalim. Sige pa. Sige pa. Inom. Ngayon, pahinga mo muna yung katawan niyo. Malala, sakit niya. Nahilo kayo? Napagod lang. Pahinga lang kayo ng konti. Pahinga lang. Kakain mo na ako. Nahilo na ako. Kaya na malungkot. Kung pinasakit yung tatay niyo, pababayaan na ba siya ng aking ama? Kaya nga pahinga din siya ng 3 litro ng tubig. Hindi ko sinabi ubusin niya isang araw ng 3 litro. Oo, sa isang linggo makainom siya ng 3 litro ng tubig at yung panalangin. Para yung sakit niya hindi maging malala. Siyempre kayo mga anak at asawa, samahan niyo manalangin. Tapos ang dami ng asawa niyo, magpakumbaba, tumingi at mag-ayuno at magumpisal sa mga kasalanan niya. Di balim si Papa Jesus, narinig yung panalangin. Wala po. Lagyan na dito yayakapin kita. Tapos yun siya. Ako, matitindi pa nga sakit ko dyan. Yung mga sakit ko nakikita ko, malala pa sakit ko sa inyo. Okay, pakaramdam tayo. Mabigat ba gang? Ha? Hindi, ang tanong ko kung mabigat pa siya o magaan. Hindi na masyado. Nahilo kayo, hindi. Tumayo kayo nang walang alinlangan. Try nyo maglakad. Hanggang pumunta kayo doon sa asawa nyo at yakapin nyo. Anong pakiramdam nyo? Niyakap nga. Okay. Anong pakiramdam nyo doon? Anong pakiramdam nyo sa sarili nyo? Magaan ang pakiramdam nyo. Kailangan nyo ng tubig ng 3 litro. Hindi ko sinabing sa isang araw, ubusin mo 3 litro, ha? Basta kung anong oras ka na uhaw, uminom ka lang ng tubig ng panalangin. Para kasi malalakas yung sakit nyo tayo, may sakit kayo physical. Sobrang lalain to. Hindi, kinakaya pa to ng katawan nyo dahil mahal pa kayo ni Kristo. Kung bumaba pa to ng husto, hindi mo kakayanin, mahihirapan. Hindi ko naman sinabing, wala akong binanggit simula kanina ko pa sinabi na mamamatay ka na mahaga, ha? Ang sabi ko lang, pag napabayaan, magsa-shutdown ang katawan nyo. Ibig sabihin magsa-shutdown, yung lakas nyo mauubos. Bigla kayong hindi makakalakad. Hindi naman kayo pinapabayaan ng aking amay. Lagi niya pa rin kayo binabantayan. Paano kayo nakarating dito kung hindi niya kayo binantayan? Relax lang. Bubuksan lang natin ang hangin niyo. Bago natin painumin. Lapit ako. Kabila. Sige pa. Sige. Stress. Kabila. Ngayon na maayos. Mas maganda pa paghingan nyo ngayon. Mas maganda pagkahingan nyo. Nagsisirculate na yung hangin. Yoko. Huwag masyado tayo. May lang. Bilat yung mata. Inom. 30 days ang visa niyan, ha? Sige pa. Ano pakiramdam niyo sa panyo? Sabi niyo, mainit yan at saka nilalamig. O, pakiramdam niyo ngayon. Siyempre panyo, kayo naman na makakaramdam yan. Anong pinagkaiba? Kanina, Kanina ano? tama-tama na ano. O ngayon, mainit na siya. Sa panahon natin, tag-init talaga ngayon. Mainit na siya. May pakiramdam na. O, Kanina wala. kanina wala. Ngayon may pakiramdam na. Parang matig kanina. Ngayon may pakiramdam na siya. Pag inapak mo dyan sa lupa, nakakaramdam na yung paa mo. Salamat kay Kristo. 3 litro lang ang kailangan ko ng tubig sa katawan niya. Ipagpatuloy lang panalangin.
30 days naman ng visa niyan. Sapat yan para mabuhay ka pa ng 83. Makakapag-ipon ka pa ng pera nyo. Baka lumagpas pa. Ilan taon na kayo? Magsisi-20. Antay mo. Antay mo yung 11, 13 years. Pag malapit ka na doon, maghanda ka ng pambili ng ano. Tapos malay mo, dagdagan pa ni Papa Jesus, 100 years. Ako ayoko umabot ng 100. Bakit ka mo? Mahirap na, wala lang maglalakad sa akin. Baka palitan na ako ng anak ko ng pampers. Ayoko. Gusto ko yung nakakalakad ako hanggang 87. Tapos 90, nahirapan na ako. Ayoko na. Kasi ayoko maging pabigat. Gusto ko ako lang naglalakad. Ayoko ng alalay. Lalo ako mailang. Yan. Gusto ko ganun lang. Ayoko yung mamatay na lagi ako pinaliliguan. Gusto ko ako lang paliliguan ng asawa ko. Pero pag anak ko, pag pinaliguan ako, ayoko na. Susuko na ako. Akit na ako sa langit para makatayo na ako sa katawan na ito. Dahil sa katawan nito, nahihirapan ako. Kasi pag namatay tayo, espiritu na tayo, wala na sakit. Batang-bata ulit ang mga katawan natin. Yan gusto ko. Lakad tayo. Lakad kayo ng diretso, ng normal lang. Huwag nyo nang biglayin. Wala na. Wala na yung pamamanhid. Yung palipad hangin, wala na. Wala na yung nagdarasal sa kanya. Kaso nilabas ni Magnetico na meron talaga siyang sakit sa physical niya. Dala yan ng katandaan kasi ang trabaho niyo nasa bukid. Pagod, init, ganyan talaga. Hindi ko naman sinasabi na porkit may sakit kayo ng ganun, panghinaan kayo ng loob. Sinasabi lang ng mga anghel ko na pag-ingatan mo ang katawan ng aking ama dahil ito'y nakukulangan na ito sa panalangin. Nakakalimutan nyo kasi manalangin minsan. Sa pagtulog, sa paggising, sa pagkain. Minsan sa sobrang gutom natin, nakakalimutan na, oy, Panginoong Kristo, kain na po tayo. Hindi naman sabi niya, magdasal ka anak ng maraming ama namin. Sumasampalataya ka. Hindi naman. Simple lang. Panginoon, kain po tayo. Yan. Minsan nakakalimutan natin yan. Hindi niyo ako napapansin, ang tagal-tagal ko na nagagamot. Minsan nalilipasan ako ng gutom, hindi ako nahihilo. Paano? Kahit gutom na ako, sinasabi ko pa rin sa aking ama, Ama, basbasan niyo po yung pagkain na binigay niyo sa akin. Ama, matutulog na po ako. Nasanay na kasi ang isip ko. Okay na. Bakit sinabi ko lang sa inyo na marami kayong sakit, pinanghinaan na kayo ng loob. Sinasabi lang ng anghel ng Panginoon Kristo para maagapan nyo. Kasi kung hindi namin sasabihin nyo, baka pabayaan mo yung katawan ng Diyos, bigla ka manghina, matigok ka. O dingin, alam mo na, pag-ingatan, magdasal, manalangin, magpasalamat, tumanggap ng pagkakamali, at iangat mo si Kristo. Yun lang. Mahalin mo ang pamilya mo. Porkit ba sinabi ko ba mamatay ka na? Wala naman. Tapos iyak kayo ng iyak dyan. Luha kayo ng luha. Oo. May mga sakit pa ba kayo? Ikaw, shota ng, engkanto. Nabubuka ka mo ng paa mo. O, ikaw naman, yung ulo mo, wala na. Ikaw, secret love. Wala na. Kaya na, sa pigi nyo, pigi pala yung sakit nyo, hindi pala puwet, pigi. Anong sakit nyo? Wala na. Kaya tayo, wala nang pamamanit, wala nang kuryente, parang matalas. O, di ba? So, 5 kayo, hindi kayo binigo ng aking ama, kaya mahal na araw, huwag kayo kumain ng mga matatabang pagkain, ha? Galangangin yung katawan ng Diyos para bigyan pa kayo mas malusog na katawan. Mag-ingat na kayo sa pag-uwi nyo. Tandaan nyo yung mga tubig nyo, ha? Maraming salamat. O, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin, ha? AGN. Ayun, Apo Andiel. Nakita nyo dyan, Bawal Manigarilyo, yung pangalan ko dyan, doon sa YouTube channel. Pakisubscribe na lang. Maraming salamat, ha? Buong pamilya nyo, ginamot. Taga saan ba kayo? Bacolor, no? Mega shoutout sa taga Bacolor dyan. Maraming salamat po sa lahat dyan. Uwi na sila. Patayin ko na to. Thank you. Kakain mo na ako, ha?